Ayan mga idol, nasa Baguio tabi si Kuya Cole. Maliputo tabi, ugtong-ugto. Kita nyo dyan mga nakaw. Ang daming pine tree. Jesus, maliputo talaga. Ugtong-ugto. Nakaw, maliputo talaga dito sa Baguio. Ano naman yan? Nakakakikig ka man. Ganap-ganap po na naman dyan. Oo. Pagtara mo, nasa Baguio ka? Iyo. Uyog-uyog naman. Taka nagkakulo na pine tree. Nasa Baguio ka na. Nasa Misibis ka na sa Nanoy. Sabi ang Kaya kita pamasahay pa siring duman. pipasubo mo man ako. Utikan mo naman mga Ano man nga followers ninda, maaraman nga na. Ano man ninda o paano maaraman ninda kung nahain kita? Mataram ka na naman. Content. Iyo baga o, ilingon mo, grabe mga pine tree. Yung dahil mo nahiling ka na. Dahil mo na ubutla na ang pine tree. Oh. Kaputan kung okay kung fine. Okay ka pa? Fine ka ba? Oh, baka uda ata, grabe ang paros, nalilibong na sinda. Grabe baka lipo, ugtong-ugtuan. Thank you so much. MNR 58 is for the Ay, siyempre, sumusulog naman tabi. So, halikay, MNR 58. Maliputong talaga maliputong sa kayo Baguio. Ay, nakajakit. Baguio man. Misibis. Sabi ko na sa'yo mo, kung di mo baga kung pinasubo, Di ko ta naaraman. di naaraman. O, cut. Kat na, duro-diretso na eh. Oh. Pine tree. Dakulo tree. Pero, Malibuton baga. I love Baguio. Ay, Misibis pala. Misibis Resort. Yaon kami sa Eco Park mo niyan. Para may pigahanap ako ulit diyo. Ay, katagbuan mak. Kataguan. Primay. Dahil mo nga rin pag-usap. Ay, yaon din sikat nun. Mukha di, yun dahil naman sana nagkaurumayan. Yan o, cut moon. Katulong ba kita? Oh. Baka yun ang magaling dito sa Eco Park, ha? Tahimik. Timek. Oy, sumuya dyan magpa-picture ha. Magpapicture? Muya Sa tuya? Prenup. Day, prenup. May amor. Wedding planner. Oh, siyempre. Magkayuno ng beauty day. Oh. Oh. Woohoo! Tignan ko mapatog dokumentasyon. Mansyon na naman. Day, karaning pirak. Mansyon na naman. Pipa, subo mo na naman akong lempira. Grabe dyan. Milyones. Milyones na ang bugiyo. Kaya nga na eh, milyones man na mansyon. Nata, may pigsabi ako kung ipapatugdo ko. Milyones man na hambog. Milyones man na mansyon. Hambog mang ginarad. Ano, Naghalap nga na ako kilawa. Tao to naman, so kakawat ko, mabulang da kami kilawa. Ay, daw Day din. ka man piglalawa. Dahil. Pag nagkakabot ka mo kilawa. Dahil. Ang araw ba? Jesus mo rin siya. Iyo baka, Moment near the sky. pangyari. Pipunaw na ako. Kitsa na, mahanap lamang kami kikunya. Baad po na umasaramos na. Yung nga na. Wala sige. Nagayon nun bilang digdiso ko yan talaga. Pine tree. So pine tree talaga. Para bako na siya pine. Ha? Not feeling well.